Magandang gabi po sa ating mga ginong nagkasubaybay. Miyerkules pong muli, ika-4 ng Pebrero sa taong 2015. Kaya't muli pong sumasayang papawid ang programang ito upang maghatid ng mahuling kaganapan sa mga paaralan sa buong sangay ng Kabanatuan at upang tumalakay ng mga usaping may kaugnayan sa mga programa ng kagawaran ng edukasyon. Ako po si Alan David Valdez. At ako po naman si Jane Valderrama. Makakasama po ninyo muli kami sa isa na namang edisyon ng palatuntunang DepEd Hour. Sa atin pong panel discussion segment ay panauhin natin sa ating talakayan ng mga tagapagsanay at group leader ng tatlong naunang grupo sa katatapos na dance festival nitong nakaraang Biyernes. Alamin po natin mula sa kanila kung paano nila pinaghandaan ng grande at kauna-unahang labanan ng sayaw ng mga public school teachers dito sa sangay ng Kabanatuan. Sa atin pong teleturuan ay itatampok natin ang Science Module 1 para sa Season 4, kung saan itatampok po natin ang araling layers of soil. At para makapiling na po natin ang ating mga piling panauhin ngayong gabi, tunghayan na po natin ang ulo ng mga balita. Kauna-unahang dance festival ng mga public school teachers sa sangay, tampok sa Teachers Night. High School Cluster B, itinanghal na kampiyon. Mayor Jay muling pinasalamatan ang mga guro sa sangay ng Kabanatuan. Pagpapaunlad ng turismo, ilulunsad ng pamahalaang lungsod. Pagpupugay sa mga guro, tampok sa ika-65 taong pagdiriwang ng Araw ng Kabanatuan. Mga awit ng San Jose National High School pumangalawa sa singing contest sa SM Megacenter. Kauna-unahang sarsuela competition inulunsad sa Araw ng Kabanatuan. News feature sa atin pong tampok na balita ay ang Barlis Elementary School patuloy ang suporta mula sa mga stakeholders nito. At sa isa pa po nating tampok na balita, bibigyang pugay po natin ang mga guro at kawani ng DepEd Cabanatuan na nagsipagretiro na. At sa detalye ng ating mga balita, 6 na grupo ng mananayaw mula sa mga pampublikong paaralan sa sangay ang nagtagisan ng galing sa kauna-unahang dance festival sa lungsod nitong nakaraang Biyernes. Ang dance festival ay tampok na bahagi ng taunang Teachers Night na isa sa mga lundo ng pagdiriwang ng ika-65 taong pagkakatatag ng lungsod ng Kabanatuan. Sa naturang dance festival, itinanghal na kampiyon ang High School Cluster B na kinabibilangan ng Camp Tinio National High School, Eastern Cabu National High School, Cesar E. Vergara Memorial High School at Science High School. Nasungkit naman ng unang distrito ang first runner-up, samantalang pumangatno naman ang High School Cluster A na kinabibilangan ng Mayapyap National High School, Marciano del Rosario Memorial National High School at San Jose National High School. Tumanggap ng 40,000 piso ang kampiyon, samantalang 30,000 piso at 20,000 piso naman ang pangalawa at pangatlong pwesto ayon sa pagkakasunod-sunod. Ang tatlong grupo na hindi pumasok sa top 3 ay binigyan naman ng consolation prize na tig sa 10,000. Ang premyo pong ipinamahagi sa dance festival ay bahagi ng general fund na inilaan ng pamahalaang panglungsod para sa pagdiriwang ng Banatu 2015 na may temang Longganisayaw sa Kabanatuan. Ang mga tumayong hurado sa dance festival na inibitahan ni Ginoong Nestor M. Londerio bilang overall chair na ng paligsahan ay sina Lenny De Los Reyes, Division MAPE Supervisor ng Sangay ng Bulacan, Arnold James Gracia, Division MAPE Coordinator ng Sangay ng San Jose del Monte City at Dr. Adelito Ancheta, Pangulo ng National Association of Physical Educators. Gumanap naman bilang overall chair ng Teachers Night si Dr. Josie Palyuk, tagamasid pansangay sa Alternative Learning System. Samantala, muling pinasalamatan ni Mayor Julius Cesar Vergara ang mga guro sa sangay ng Kabanatuan sa kanyang pananalita nitong nakaraang Biyernes Kaugnay ng pagdaraos ng Teachers Night bilang isa sa mga lundon ng pagdiriwang ng ika-65 taong pagkakatatag ng lungsod ng Cabanatuan. Sa kanyang talumpati, pinuri niya ang mga kaguruan sa kanilang support ng ipinagkaloob mula noong siya ay manungkulan bilang alkalde ng lungsod. Ipinagmalaki din ng punong lungsod ang kaunlarang tinatamasa ngayon ng Cabanatuan sa larangan ng infrastruktura at ekonomiya. Sa tampok na bahagi ng pananalita ng alkalde, inilahad niya ang plano ng lokal na pamahalaan kaugnay sa pagpapaunlad ng turismo sa lungsod. Inilahad niya ang ilang lugar sa lungsod na maaaring maging atraksyon sa local at international tourists. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Mayor Jay. Sa pagpasok ng taong 2015, nilulunsad ng ating pamahalaang lungsod ang pagpapalakas ng turismo dito sa Cabanatuan. Nakahanda na po at sisimulan natin ang mga hapag at programa upang ang Cabanatuan ay malagay sa mga tampok na destinasyon sa mapa ng mga turista, maging lokal o dayuhan man. Sa programa nito ay kailangan po ang puspusang pagtulong at pagkikisa na maraming sektor ng ating lipunan. Higit sa lahat, kailangan ko ang alalay ng mga grupo at individual na may sapat na kalaban at kakayahan na ilusad ang turismo sa ating lungsod. At dito po sa Panatian, Cabanatuan, ay meron tayong strike. Yung pong strike natin ay ito po ang unang operasyon na ginawa ng bansang Amerika sa kanilang pagpabalik sa promise ni Douglas MacArthur that I shall return. Tapos po narin po yung Plaza Lucero na dapat pagatayin dahil si General Antonio Luna ay siyang pinaslan dito sa Cabanatuan. Yung Fort Magsaysay. Walang 18 kilometro buwan sa kinatatayo ako dito pag ating nilakan ay naroon po ang selda tulukan ni Senador Benjamin Jokno at saka ni Senador Benito Aquino. So, ito po ang mga lugar na pwedeng magigaya na pagpuntahin ang turismo. Samantala, tinapos ng punong lungsod ang kanyang pananalita sa saliw ng awiting If We Hold On Together na pinantingkad ng pakikipagkapit kamay ng mga pinuno ng DepEd Cabanatuan City bilang tanda ng mas matibay na samahan. Sa iba pang mga balita, ginanap ang Teachers Night noong Biyernes, Enero 30 sa Cabanatuan City Hall Open Court bilang ang pagpupugay sa mga guro at tampok na bahagi ng pagdiriwang ng ika-65 anibersaryo ng lungsod ng Cabanatuan. Ang Semi-Formal Attired Fair o Semi-Formal Attired Affair ay dinaluhan ng mahigit 1,000 guro sa pampublikong paaralang pang-elementarya at sekundarya at ng kabuuan ng pamunuan at kawani ng sangay ng Cabanatuan City. Naghanda ng mga street dance numbers ang bawat distrito sa elementarya at 2 clusters sa sekundarya bilang pang-aliw sa mga pinagpugayang guro. Nagsilbiring tampok na paligsahan ang mga street dance numbers at ito ay nagdagdag tingkad sa okasyon. May mga bilang na awitin din na inialay ang ilang piling guro mula sa elementarya sa pangunguna ni Ginoong Jose Barcelo, Master Teacher 1, 2 ng Camp Tinio Elementary School. Para sa pambungad na pananalita ay kinatawan ni Ginoong Nestor Londerio, Education Program Supervisor sa Physical Education and School Sports, si Ginoong Resalino Jose Rosales, ang siya namang OIC Schools Division Superintendent na hindi nakarating sapagkat siya ay nasa kumperensya ng DepEd Central Office sa Cebu City. Hinikayat ni Ginoong Londerio ang mga guro na ipagpatuloy ang kanilang sigasig sa pagganap sa tungkulin bilang bahagi ng paghubog sa magandang kinabukasan ng kabataang Cabanatuenyo sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng edukasyon. Sa kanya namang mensahe, pinuri ni Cabanatuan City Mayor Julius Cesar Vergara ang mga guro sa kanilang pananatili bilang kabalikat ng lokal na pamahalaan sa pagbuo ng mas matatag at maunlad na lungsod ng Cabanatuan. Nag-alay din si Mayor Vergara ng ilan sa mga paborito niyang awitin na may espesyal na mensahe bilang pagpupugay sa mga guro at sa DepEd sangay ng Cabanatuan City. Ang okasyon ng Teachers Night ay pinaghandaan at isinaayos ng pamunuan ng DepEd Cabanatuan City, mga school heads at mga piningguro sa pangkalahatang pamumuno at pagpatnubay ni Ginoong Nestor Londerio at Dr. Josie Palyuk, ang Education Program Supervisor sa Alternative Learning System. Sa iba pang balita, nasungkit na mag-aaral ng San Jose National High School na si Dominador R. Antolin III ay ikalawang pwesto sa nakaraang singing contest nitong Pebrero 1 na ginanap sa SM Megacenter, Cabanatuan City bilang bahagi ng pagdiriwang ng Banatu Festival 2015. Sa siyam na kinatawan, mapaaralang sekundarya sa lungsod ng Cabanatuan, nasungkit ni Dominador Antolin III ang ikalawang pwesto matapos maghandog ng isang madamdaming pag-awit ng kanyang version ng Dance With My Father Again. Si Dominador Antolin III mag-aral ng San Jose National High School sa ikaapat na baitang ay hindi na bago sa larangan ng pag-awit. Siya ay transferee mula sa lalawigan ng Isabela kung saan mula pagkabata ay naging bahagi na ng iba't ibang patimpalak sa pag-awit. Ayon pa kay Antolin, naging masaya sa pakiramdam ang kanyang pagsali sa paligsahan dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay naranasan naman niyang ipamala sa mga taga-Cabanatuan ang kanyang husay sa pag-awit. Dagdag pa ni Antolin, hindi naging madali ang pagsali para sa kanya sapagkat siya ay namamaos dahil sa pagod sa pag-ensayo sa sinaliang sarsuela para pa rin sa pagdiriwang ng Banatu 2015. Ngunit sa gabay ng kanyang tagapagsanay na si Ginang Jasmine Maligson at suporta ng mga San Josefian ay nakamit ni Antolin ang panalo. Siya ay nagamit ng premyo na 5,000 piso kasama ang sertipiko ng pagkakapanalo mula sa pamunuan ng lungsod ng Cabanatuan. Samantala, bilang bahagi pa rin ang pagdiriwang ng Araw ng Cabanatuan o Banatu Festival 2015, inilunsad ang pamahalang lungsod ng Cabanatuan sa pakipagtulungan ng DepEd Cabanatuan ang kauna-unahang Division Sarsuela Competition para sa lahat ng mga pampublikong paaralang sekundarya na ginanap sa Plaza Lucero. Layunin ng kompetisyon na magbigay ng inspirasyon sa mga manonood sa pamamagitan ng pagsasadula ng buhay at karanasan ng mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa bayan upang maging batayan ng pag-aaral ng literatura at kasaysayan ng ating bansa. Gayun din ang mapanatili at mapaunlad ang kultura at mapalakas ang damdaming mga kabansa ng mga manonood. Maliban sa mga ito, nilalayon din ng sarsuela na maipakilala sa mga manonood ang teatro bilang isa sa mga epektibong paraan sa paghahatid ng edukasyon. Samantala, sa 7 pampublikong paaralang sekundary sa Sangay, isa ang Camp Tinio National High School sa tumugon at nakilahok sa panawagang ito ng DepEd at ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan. Samantala, patuloy na dumadaloy ang suporta sa mga mag-aaral ng Barlis Elementary School mula sa mga stakeholders at kaibigan na tunay na may pagpapahalaga sa kanilang kalusugan at kinabukasan. Ang mga mag-aaral ay napagkalooban ng mga biyaya na tunay na magpapalakas sa kanilang mga loob at katawan upang mag-aral na mabuti at ibigay ang kanilang best sa lahat ng larangan. Ilan sa mga stakeholders na ito ay ang Mayapyap National High School na nagkaloob ng kanilang gift-giving, katuwang ang kanilang mga aktibong officers ng SSG, ang gurong tagapayo nito at ilang mga piling guro. Kabilang sa kanilang mga ipinamigay ay ang mga tsinelas, hygiene kit tulad ng sabon, polvo, toothpaste at toothbrush. Kasabay din ito ang pagsasagawa ng feeding program. Hindi isang beses na ang Barlis Elementary School ay naging beneficiary ng feeding program mula sa ilang malalapit na kaibigan mula sa Power Sopas, Super Lugaw, maging ang mga puting-puting puto kasama ng malamig na tubig ay tunay nagpapalakas sa katawan ng mga mag-aaral. Hindi lamang pangkatawan ang nabigyan ng pansin sa Barlis Elementary School. Kaalinsabay pa rin sa kanilang tagline na BES is committed to child's holistic development. Sa panguna ng punong guro ay nangalap ng mga babasahing magbubuklod sa lalo pang pag-iibayo ng pagpapahalaga sa pagbabasa. Layunin din ang pagkatuto sa paglalaro na pinagkalooban ng mga kaibigan ng mga laruan na magagamit sa mga bata kasabay ng mga babasahin, coloring materials, manipulative toys tulad ng blocks, miniature animals, bola, modeling clay, phonics ng vowel and consonants, chess, Scrabble set at iba pa. Tunay na biyaya ang pagiging bata. Subalit kasabay nito ay ang lalo pang pagdamay sa kanilang pangailangan. Maraming salamat sa mga taong tunay na mamalasakit sa mga bata. At bilang sukli ng mga biyayang ito, masigasig na pagtuturo ng mga guro ng Barlis Elementary School ang lalo pang pinaigting para sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Sa isa pa po nating tampok na balita ay bibigyang pugay po natin ang mga guro at kawani ng DepEd Cabanatuan na nagsipagretiro na sa ulat po ito na isinulat ni Maris Ison at Risa Teles ng Camp Tinio National High School. Panoorin po natin. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Tandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng tamus-musan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mga harapan sa punong mangga at ang inalay kong bumamela, magkahawak kamay sa dalang pasigan, malayang tulad ang mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tulak at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Balik bang kahapon? Inyo pong natunghayan ang ating pong mga balita ngayong gabi. Sa ating pong pagbabalik ay ating pong tutunghayan ang ating pong Tele Turuan.